fishbowl vendor sa Fort San Pedro. Manong puli na sila but special request niya nag-stop gid para lang mabakal kami. Late na abi mo, no? Langga nga late na rin ka pa di galagaw. Taga diri ka lang? Yes. Oh, that's why. Ang gwapo ang taga Fort San Pedro. Kamusta ang bintahan? Ay, inyo kay daw nami ang mga tao bladamo di ka kadto. Okay man? Okay man. Oh no. Ulan-ulan man to. Gulan-ulan pero hindi ka mapaperde to, no? Ano nga lang sa pwesto niyo na eh? CJ na pitik bulit. Pitik bulat. Basta CJ ah. Napatapik mga danila. motibo. Actually nakabakal ka, ano langga? Actually nakabakal na kami dito so yung balikan pagid namon. Ginano ko lang ni de lang. Daw last time to, abi wife ko na video mo subong kay yung bako i-vlog ko na mga fishbowl kag mga street foods ang Iloilo diri sa Fort San Pedro. Amo ni ginabalik-balikan sa mga teenager diri ko magakadto kamo di adlaw-adlaw. Nakita nga ginagado butok na di pila sa iya bakal. Ano yan ang secret mo? Secret gwapo. Secret gwapo. Kaya nung mambal mo sila baligya, langga kay bakal ka manamit, Ged. Amo na din. Ay, inyo na, Deti, promote. Kamala sila makadto na din sa CJ, ay. Tanamo tara sa tagyaw. Gwapo na yung liga. Ang gani, kahit pasikos lang. Abi, tubang na langga, kay gwapong bata. Yaw-ya sa. Ara, gali mo. Ano, ara. Si Confessor. Ano, apelyido na? Apelyido ng Confessor. Naara na ang apelyido. So, ang CJ nga nagali o Confessor. Nagali o bala ko ng secret. Don Ramon Kumbisar. Ah, Don Ramon Kumbisar. gali. Ang one for short. Taga-dirigid ka. Taga Monica. Ah, wait ka mo sa una. Ano to nga year? Ano kami da, naga-Taybo. But kang familiar ka muna sa agi na si Iman. Naga-Taybo kami da. May siguro ma'am sa pangalan si Jessie. Yes, sige. Ay, wag ko nakita. Ay, kainang imo. Ano lang, wow, sikap dabing. Gali sang Santa Monica. Bata ya ka to. Yes nga. Na-bless ya ka. Oo, naga-Taybo kami na sa una. Gaupod ako sa kay Iman, ang Taybo instructor. Taga-kuha na si Iman mo, Napitasan. Oo, napitasan. Kaya kilala ni Iman. Iman, siya na nasubong si Deva Emma sang Labugay Boys. Kuha na namon mo, parinte. Oh. Bata ni, ano na yung... Hindi lang ako kabalo sang ngalan sa mama niya. Pero pareho, Iman yung mga mata. Iman, kag si Nico, shout out sa inyo pa rin, Tidio. Parinte ni nanay. Sa CJ, Fishbowlan. Oy, dali na, shout out. Tagalit ka mo, Dio. Gusto mo shout out? Sino gusto mo shout out? Dali na. Shout out, di Mama Rodel. O siya, takit na, pagka-friend niya. Shoutout sa mga taga-altar boys sa San Jose. Ah, San wow. Jose sa isang church. Sa church. Ano sa Oh, ka-religious gali ni kay madam. Nami. Ikaw yan lang gwapo ara o secret lang. Subscribe lang sa sa vlog ni Ma'am Melanie Melanie na Vaccinella. Vaccinella. Yes. Subscribe Thank you. guys. Bo, salamat. like and share mo gid ninyo gid ha. Nano, o then kadto ka mo di sa CJ nga ano fishbowlan kay sigurado ang sikreto ni manamit kag may aman gina always wala lang napasubo sila may aman. Sige.
Buhay pa. Alas na ibip lang. And here we come at Fort San Pedro, Iloilo City. Check natin kung may mga tao ba Japon, kung may mga teenager na nagpupupo din. Saan ka po na? Nice, pinarang Japon. Hindi ka namin naging nga lugar. Sige, mapupong kami din husband, dalit lang. Ari na kami di sa Fort San Pedro at around almost past 9 p.m. Okay. Me and my husband here at Fort San Pedro at past 9 p.m. today. Check natin ang mga tao kung hindi na gid sila damo actually, kinagpululi na. Pero mga 5 to 7 butok-butok na di. Muna mga food cart. Beautiful Guimaras overlooking Iloilo City. Hi, Tay! Hello mga palangga, may helmet ako because we are riding a motorcycle. And then, sorry if why na ko gawag a post because I'm not feeling good. I'm not feeling well. Kag wala ako sang tablet nga gamiton kay naga face to face ng akong bata. So, seldom na lang ako makakahulam sa iya nga tablet. That's why nga talagsa na lang man gid ako makapost sa YouTube. But, I hope I can see you on my next video kahit na talagsa na lang gid. Oh.
hope you enjoy. Please subscription box. Subscribe po to. And pindutin na ang bell para ma-notify ka mo every time na mag-post ako sa akong nga video. See you all. Bye. Love you. Mwah, mwah, mwah. This is your vlogger, Melanie Boxanela, signing off from Port San Pedro, Iloilo City. Shout out to all the gwapuhon nga manugbantay sang CJ Fishball. Kag isa ka beautiful lady dira kagina sa Fort San Pedro. Shout out to all of you, kag I hope nga nagatan-awi ka mo today. Kag see you soon again sa Fort San Pedro. I hope nga magkita-kita ta, kag I invited you to please testingin nyo bakal sa CJ Fishballan kay manamit gid ang ilang nga baligya.